Ano yung meron sa ating Black Friday sale? Lahat po ng sapatos dito sa amin, sumasayaw pa, oh. Grabe naman si Santa dyan. Saya-sayang tignan, no? Sumasayaw pa. So yun, may bago tayo sa store natin. Meron na tayong mga decoration dito. Talagang Paskong-Pasko na yung vibe. Ito rin, may Christmas tree na din po tayo dyan. Nakasabit po yung mga lahat ng bumili ng sapatos namin this November and December. Lahat po ng mga price tag nandyan. Lahat po ng mga tag na isasabit natin dyan. Lahat ng mga bibili dito. May karampatang pagmamahal na galing sa amin at galing sa buyer ang ibibigay natin sa mga batang nangangailangan ng sapatos. Sa December po, ibibilangin natin lahat ng mga tag na nakasabit dito. Sana mapuno dahil yun din po yung amount ng sapatos na i-donate namin sa mga bata. So win-win situation tayo dun. Nakabili na kayo ng sapatos na mura at maganda, nakatulong pa kayo sa iba. And ganun din sa amin. Nakatulong na kami sa mga bata dahil sa effort ng pagbili niya dito. Kaya yun, anong balita? Ito po, napakalaking balita. Diretso na tayo, wag na magpaligoy-ligoy. Ngayon pong darating na Biyernes, Black Friday sale po tayo. Anong mapapala natin sa Black Friday sale? Ito po ay isang importanteng kaganapan sa US market na kung saan nagkakaroon talaga ng talamak na sale. And yun, i-adapt natin yun para exciting. Ano yung meron sa ating Black Friday sale? Lahat po ng sapatos dito sa amin, buy one take one. Lahat ng sapatos na available for sale, buy one take one po. Ibig sabihin, pag bumili ka ng isa, pwede kang kumuha ng isa pa for free, di ba? Inuulit ko, napakadali lang pong intindihin. Baka mind blown na naman po kayo. Pag bumili kayo ng isa, pwede pa kayong kumuha ng isa pa for free. At napakadali lang po ng mechanics natin. Dapat yung other shoe, other pair na kukunin nyo, dapat equal or lower amount. Wag lang po na mas mahal. Kasi kung mas mahal, yun po yung susundin nating presyo. So for example, bigay kagad tayo ng example. So gusto nyo tong Jordan Mars na pula na to. Napakagara pa ng tindigan nito. May mga signs of usage lang pero usable na usable. At ang lakas na pamorma ito kasi Jordan Paris Air 270. 1.3 siya ngayon, 9.5. Ngayon may kuya ka na gusto mong regaluhan ng sapatos. Eto, size 11 siya. Pwede mo siyang bigyan ng Puma na to. 11.5 US. 1.3 din. So sa'yo na tong dalawang sapatos na to for 1.3 lang. Gusto mo tong Reebok na to, worth 1.2. Ganda nitong Reebok na to. Halimbawa, gusto mo dalawa sa'yo, isa pang size 9. So kumuha ka nito, worth 1.2, tapos kumuha ka pa ng isa pang size 9 na ganito, Adidas. Pwede na namang less yung amount ng kukunin mong other shoe. Halimbawa, 1 star na Converse, naisip mong bigyan yung kapatid mong babae ng sapatos. So ito, Sakay, $850. Qualified to na pwede mong kunin as your secondary shoe. Kasi 1.1 siya, tapos ito 850. So yun, may sapatos ka na, may sapatos pa yung kapatid mo. Diba? Sakay yan, Sakay. So halimbawa, ito naman yung gusto mong primary shoe, 850 lang. Tapos gusto mong bigyan ng yung tropa mo. So ito 550. So worth 850. Sa'yo na yan, dalawang yan, diba? Tapos halimbawa ulit, ito 750. Vapor Max yan. Napakaganda po nito and napakamahal po nitong Vapor Max na to. 750 lang po yan dito sa amin. Pag gusto mo yan, pwede kang kumuha ng isa pang sapatos worth 750 or below. Napakadali lang naman pong intindihin ng mechanics natin. Buy one, take one. Applicable po siya dito sa lahat ng sapatos na available. Sa mga pambata, dito sa mga pantrabaho, Vans, Converse, sa mga running shoes, sa pambasketball, lahat po yan. Yun, halimbawa, gusto mo isang pambasketball, isang running shoe. Ito, Lebron, 999 lang tong Lebron na to. Gusto mo to, 999, tapos gusto mo pang kumuha ng isa pang running shoe. Halimbawa ito, Kiaudan or Tarmac. So yun, 999, ito 950. So yun, qualified ka para makuha yung dalawang yun, worth 999. Kasi yung higher amount yung susundin po natin. So yun lang po yung konsepto ng ating buy one take one. Wala namang masyadong mahirap intindihin doon. And ayun, next announcement po natin sa Sabado, magkakaroon po tayo ng new arrival dito sa room na to. Babaguhin po natin lahat ng mga sapatos na nakaupo dyan ngayon sa Sabado. So 2 important dates. Remind ko lang bago matapos ang video na to. Friday, buy one take one tayo para sa ating Black Friday sale.
from 10 AM hanggang 6 PM. Tapos sa Sabado naman po, new arrival tayo. Mga bagong sapatos ilalatag natin dyan lahat from 10 AM to 6 PM ulit. Kaya ayun, wag na po kayong magdalawang isip. Bigyan nyo yung sarili nyo ng sapatos. Isama nyo na yung kapatid at mga mahal nyo sa buhay para tig-isa kayong pares ng sapatos. Sana makapunta po kayo sa aming Black Friday sale ngayong Friday. At kung wala naman po kayong mapili na gusto ninyo, punta naman kayo ng Saturday para sa aming new arrival. Kaya isama nyo na lahat, mga dapat nyong isama. Huwag na magdalawang isip, punta kayo agad, buy one take one, bilan nyo sarili nyo at mga kasama nyo. Dahil hindi natin alam kung kailan pa ito mauulit or kung mauulit nga ba. Maraming salamat po sa kaunting oras na inyong panonood. See you sa next video.